Magandang araw po sa inyong lahat. Ako pong muli si Marge and for today's video ay isa na naman pong recipe ang ibabahagi ko po sa inyo na napakadaling gawin at kahit hindi ka po bihasa sa pagbe-bake ay pwedeng pwede mo po itong gawin. Ito po ay ang no-bake na mango bravo cake in tub. Pwedeng pwede mo po itong pagkakitaan kahit nasa bahay ka lang. Sa mga bago po, please subscribe and hit the notification bell para po ma-notify kayo kung may bago kong uploads. And para po sa kumpletong listahan ng mga ingredients and complete costing, please check the description box below. Simulan na natin! Narito po yung mga sangkap po natin para po sa paggawa natin ng mango chiffon cake. So, unang-una -una ay meron po tayo ditong 4 cups ng cake flour. Pwede po kayong gumamit ng all-purpose flour. 4 teaspoons ng baking powder. 3-4 cup of milk powder. Any brand will do po. And 1 and 1-4 cup of white sugar. 2 cups of water. Pwede niyo po itong palitan ng evap milk. And meron po tayo ditong 6 pieces of jumbo egg yolks. Kung gagamit po kayo ng medium, gamit po kayo ng 8 pieces. Pero kung large naman po yung gagamitin nyo gamit po kayo ng 7 pieces. And 1 third cup ng cooking oil. Pwede po kayong gumamit, any brand. Pwede po, wag lang po yung mga natutulog. And meron po ako ditong 1 teaspoon of salt. And 1 half tablespoons of mango liquid na flavor. So, eto po yung brand. Yan, eto po yung brand na gagamitin ko. Sa atin pong mixing bowl, kuha po tayo ng salaan. At salain po natin ang ating mga dry ingredients except ang atin pong asukal at ang asin. So, i-divide ko po ang ating dry ingredients into two dahil maliit po ang aking salaan. Kailangan nyo po itong gawin para po maiwasan natin yung mga buo-buo sa ating cake. Uh, After po natin itong isift, ayan, kuha po tayo ng wire whisk at haluin po natin ang ating dry ingredients. At isunod po natin ang ating asukal. And ang ating pong salt. Haluin natin ito at maglagay ng konting butas sa gitna ng ating dry ingredients before po natin ilagay ang ating water. Ang ating oil. Sunod ang ating egg yolks. and ang atin pong mango flavor. I-mix po natin ito ng dahan-dahan until mag combined ang ating mga ingredients and siguraduhin po natin na hindi ma-overmix ang ating pong cake butter. Kapag wala na pong itong buo-buo, ayan, at Ganito na po ang kanyang consistency. I-set aside na po natin ito at gawin ang ating merang. And para po sa ating merang, ito po yung mga sangkap. Meron akong 6 jumbo egg whites. Siguraduhin nyo po na dry ang inyo pong mix mixing bowl and hindi natuluan ng kahit anong liquid ang inyo pong egg whites. Para po mag-form ito mamaya ng stiff peaks. Meron din po ako dito 1 and 1 fourth cup ng white sugar and 1 teaspoon of vinegar. Kung meron po kayong cream of tartar, gamit po kayo ng 1 fourth teaspoon. Pero kung wala naman po, ay pwedeng pwede na po itong vinegar. So, gagamit po tayo ng hand mixer. Siguraduhin niyo rin po na tuyo ang kanyang mixer. Ilagay po natin ang ating vinegar. At ibit po natin ito in low speed until na mag-double size ang volume ng atin pong egg whites. At kapag nag-double na ang size ng atin pong egg whites, unti-unti po nating ilagay ang atin pong sugar while beating. At kapag nailagay na po natin lahat ng ating white sugar, ay eh, i-beat na po natin ang ating mirang in very high speed. Ayan, until na mag-stiff peaks po ang kanyang texture. After about 3 minutes in beating ng high speed, eto na po siya. Nag-form na rin po siya ng stiff peaks. So, ayan. Papakita ko lang po sa inyo. Ayan po. So, okay na po ito. Ngayon, ay ihahalo na po natin ito sa ating cake butter. Gamit po ng ating spatula, kuha po tayo ng konting mirang at ihalo po natin sa ating cake butter kung napapansin nyo, hindi po siya in folding motion. Ito po ay dahil para hindi mabigla ang atin pong cake batter. And then, kuha na po tayo ng pakonti-konti sa atin pong merang. At ihalo natin ito in folding motion para po hindi bumagsak ang ating She formed Kate. So 'yan kapag fully combined na po siya, ayan, nakikita nyo napakaganda po ng ating cake. I aside po natin ito at kunin po natin ang ating pong mga lianera. So ito na, ang gagamitin po nating lianera ay medium size. And gagamitin po tayo ng parchment paper. So una po ay i-brush po natin ang ating lianera ng oil para po madali po itong matanggal mamaya kapag Naluto na po ang ating cake. After po nating ayusin ang ating liyanera, maglalagay na po tayo sa mga ito. Kuha lang po kayo ng pang-scoop. Ayan. And lagyan nyo po ng at least 3 fourth ng atin pong mga liyanera. So yan, ganyan lang po. After natin itong nalagyan, kunin po natin ang ating steamer. So, dapat po ay nakapagpakulo na po kayo ng inyong tubig para po ready to salang na po ito after po nating maglagay sa ating mga lianera. So, i-assemble lang po natin siya ng ganyan. And i-steam na po natin ito ng 18 to 20 minutes in medium fire. So, after 18 minutes, eto na po siya. Tara na po at mag-toothpick test. So, kapag lumabas na malinis, it means na okay na po ito. So, ayan, nakapag-unmold na po ako ng iba. Para po madali itong i-unmold sa kaniyang mga lianera, ay i-scrape po natin ang gilid-gilid ng ating mga cake. Yan, so ganyan lang. Gagamit po ako ng 1000 ml na tub. At itaob po natin agad habang mainit pa ang atin pong chiffon cake. Dahil kapag hindi mo po itinaob agad ay bumabagsak po ang ating chiffon cake. Ipapakita ko po sa inyo kung gaano po kakinis ang atin pong chiffon cake. Yan, napakaganda po. And tignan yon naaalog-alog pa siya dahil po napaka-chiffon po ng ating cake. Kapag naluto na po lahat ng ating mga chiffon cake ay palalamigin po natin ito bago po natin gawin ang ating frosting. Kapag lumamig na po ang ating chiffon cake, ayan, i-prepare na po natin ang ating topping. So meron ako dito'ng na-slice ko na na mangoes. And meron po ako dito glucose syrup. Pwede po kayong gumamit ng corn syrup. Maglalagay lang po tayo ng 2 tablespoons. Ito po ay nabibili sa ating mga baking stores. Ayan, or pwede po kayong mag-search sa internet kung paano po gumawa ng homemade na corn syrup or glucose syrup dahil ang purpose po nito ay uh, para hindi mangitim ang atin pong mangoes kapag tinapings na po natin sa ating mga chiffon cake. So, i-scrape lang po natin ito para hindi sayang. Haluin lang po natin ito para mag-combine ang ating mangoes at ang atin pong glucose syrup. And then, iset aside na po natin ito at gawin ang ating frosting. Para po sa ating frosting, meron po tayo ditong 2 cups ng whipping cream. Ang ginamit ko po ay Ever Whip. And meron po ako ditong 1 half cup ng powdered sugar. Ito po ay optional lang. Pwede pong wala or pwede rin meron dahil medyo matamis na po ang ating frosting. So gagamit po tayo ng hand mixer. Mamaya po natin ilalagay ang ating powdered sugar kapag nag-double size na po ang ating whipped cream. Kapag nag-double size na ang ating whipped cream, unti-unti po nating ilalagay ang ating powdered sugar while beating. Kapag nailagay na po natin lahat ng ating mga powdered sugar, ay ibit po natin ang ating whipped cream into high speed until na mag-stiff fix ang kanyang texture. Ang Ever Whip na whipped cream ay nabibili po sa ating mga baking stores or pwede po sa mga supermarkets. Napaka-stable din po nito sa initan at sa room temperature lang. So yan, Kapag nag-stiff fix na po ito, ay pwede na po itong ipipe or ilagay sa ating mga cakes. So, ayan. Napaka-silky na rin po niya. So, tara na po at maglagay po ng frosting. So, kuha lang po tayo ng ating piping bag and ang ating pong piping tip. So, ganyan po yung gagamitin ko pong piping tip. So, wait lang. So, ayan po. Any piping tip na gusto nyo ay pwede po basta yung may pastar ang kanyang design. So yan, simulan na po natin ang paglalagay. So simula po sa baba, paitaas. So dapat po kapag ginagawa nyo ito ay mabilisan ang kilos. So, dinadahan-dahan ko lang po para po makita po ninyo. So, ganyan, from baba, pa itaas. Ganyan lang po. Paikutan nyo lang po ang inyo pong mga mango chiffon cake. Kapag tapos na po siya ng ganyan, lagyan po natin ang gitna. At kuha po tayo ng spatula. And i-flatten po natin dahil dito po natin ilalagay ang ating mga mangga. Ayan. And then, kunin po ulit natin ang ating piping bag at maglagay tayo ng design sa kanyang mga gilid. So, nasa inyo po kung anong design po ang ilalagay ninyo. So, ganyan lang siya. Ayan. And then, next po natin gagawin ay maglalagay na po tayo ng mango sa ibabaw ng ating mango bravo cake. Nasa inyo rin po kung gaano karami ang ilalagay ninyo. So ayan. So nakikita nyo, napakaganda po niya. After nating maglagay ng ating frosting, gagawin po natin ang ating chocolate syrup. So, meron po ako ditong 3 4 cup ng chopped chocolate bar. So, tutunawin nyo po ito gamit ng double boiler or pwede po kayong gumamit ng microwave oven. Na po yung natunaw natin na chocolate bar. Ngayon ay ilalagay na natin ito sa ating piping bag. At maglagay lang po tayo sa ating mga mango bravo cake. So ganyan po siya. Izigzag nyo lang po siya ng ganyan or nasa inyo po kung anong design po yung ilalagay din po ninyo. Sana po ay masubukan nyo rin po itong recipe na ito. Dahil sinisigurado po po, po sa inyo na napakasarap po nito. At nalalasahan po talaga yung flavor ng mango sa atin pong chiffon cake. So, pwede rin po kayong gumawa ng malaki gaya po nung ginawa ko po. So, yan. Pwedeng-pwede mo po itong gawin sa inyong mga tahanan dahil mas sigurado ka po sa mga sangkap na iyong gagamitin. So, eto na po yung mga nagawa natin. So, sa ating recipe ay makakagawa ka po ng 11 to 12 pieces ng 1000 ml na Mango Bravo Cake in top. So, nakagawa rin po ako or gumawa rin po ako ng isang malaki. So, yan pwedeng-pwedeng mo po itong ibenta ng 120 to 150 pesos ang isa. Sana po ay nakapagbahagi ulit ako sa inyo ng konting kalaman na pwedeng-pwedeng nyo pong pagkakitaan And sana po ay nagustuhan nyo po ang video na ito. Kung bago ka lang po dito sa channel ko, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para po ma-notify ka kung may bago akong uploads. Ako pong muli si March and thank you so much po for watching!